wondering Tina. Pati malayo meron eh. Ako pogi ang Yeah, pwede na. Itak na. Gamit ko ang bagong cellphone ni Gilbert. Asa. Sabi ni Lloyd, pupunta siya eh. Pumunta siya kahapon. Oy. 36. Memo daw, 36 daw. Sabi ni Leo, 36 ang memo. Gumamit ng Memo Plus. Para ma-plus ang iyong memo. Wag ka mag-memo plus. Kasi baka pag natapos mo, plus 2. Pwede. Wow, ilan? 130. Oh, may audience pa si Kuya. Oh. Kaway ka naman dyan, Kuya. Ilan? 130. Dinilit mo na?